What's up mga kabangs? Welcome back sa aking channel. Hello! Kumusta? In today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng calamansi plus luya na water. So, problema ko kasi is aking tiyan. Ang tiyan ko ay sobrang bloated. So, naghahanap ako ng remedy or ways kung paano ba siya ma-reduce kasi nga sobrang taba ko, na laki ng tiyan ko, nahihirapan ako maglakad. So na-try ko yung calamansi at saka luya kung effective ba sa akin. So ang step kung paano gumawa ng calamansi luya water, watch the video. At before pala yan guys, ano ba ang benefits ng calamansi at saka luya? So ipapakita ko sa inyo by watching this video.
So that's it guys. So gagamitin ko siya for almost 1 week. Try ko kung meron bang progress, kung pumayat pa, tumito yung chan ko. And murang halaga, 5 pesos na calamansi at saka luya. Pwede na siyang remedy para sa mga taong malaki yung chan tulad ko, kasi sobrang bloated ko. And sana katulong ko sa inyo guys. And if you like this video, please don't forget to subscribe to my channel and like this video ang tagal ko nang hindi nakapag-vlog. Like this video and see you next time to my next video. Bye guys, always on your family.